guys! It's me again, Simply yan. Sa video to, may i-share ako sa inyong isang YouTube channel na nakapagpaiyak sa akin. Yes, napaiyak ako dahil nga nakaka-inspire yung kanilang YouTube journey, yung kwento kung paano sila nagsimula dito sa YouTube hanggang sa naging successful sila. Na-discover ko yung kanilang channel dahil kay Alex Gonzaga. Nung nanonood ako dun sa pinakabago niyang video is sila yung ka-collab ni Alex. And na-curious ako and tinignan ko yung kanilang channel. And yung napanood kong video nila ay itong yung title na Isang Buong Lechon, Baka, Kambing, Baboy at Kutsinilyo para sa 1,000,000. Gusto kong i-share sa inyo tong video to kasi alam ko na karamihan ng mga nag-subscribe sa akin is mga aspiring content creator din or YouTuber na tulad ko. Nangangarap balang araw na lumaki din ang channel. So, I hope meron din kayong mapulot na aral sa kanila or ma-inspire din kayo katulad ko para ma-realize nyo na wala talagang imposible dito sa YouTube kahit na ordinary tao lang tayo pagka sinamahan natin ng sipag, ng tiyaga, meron tayong mararating dito sa YouTube. So, may ipapanood lang ako sa inyo kahit maiksi lang na clip or liit na portion dun sa video nila kasi masyadong mahaba to. Yun yung part na kung saan na-inspire ako sa kanila. Yung tipo talagang, alam mo yun, yung umiiyak sila, napaiyak din ako dahil alam mo naman, bihira sa mga lalaki yung magpakita na umiyak. And ramdam ko talaga yung sincerity nila and yung talagang natural. Alam mo yung walang halong pagpapanggap na for the views o kung ano-ano man. Ganon sila ka-thankful and grateful sa lahat ng nakasubscribe sa kanila, lahat ng mga kasama nila, sa team nila nung nag-umpisa pa lang. So, ang dami ko nung sinasabi, So yun, so panoorin na natin para ma-inspire din kayo. Mahigit 5 taon na ang lumipas mula bahay vlogs, backyard cooking, buhay probinsya, food travel series sa iba't ibang lokasyon. Sa wakas, andito na tayo ngayon. Ito ang 1,000,000 selebrasyon. Atin to, Cubs Nation. Okay, so 5 years na silang nagva-vlog and naka-reach na sila ng 1,000,000. And yun, ang maganda kasi, sinabi nila na atin to. So, hindi lang yun para sa kanila, kundi para sa lahat ng mga nakasubscribe sa kanila or yung community na buo nila dito sa YouTube. So, yun, isa yun sa magpapakita talaga na ina-appreciate nila yung mga nakasubscribe sa kanila, yung viewers. Kaya, lumaki yung channel nila dahil sa ganong ugali. Okay po. Welcome back to the backyard para sa 1,000,000. Cubs Nation, para sa ganitong milestone, meron tayong 4 na lechon. Nasaan na nga pa si Mayor? Tol, pasok! Nagulat kayo, no? Nagulat din ako. Pero dito talagang mas magugulat kayo, Cubs Nation, dahil magle-lechon tayo ng baka, baboy, kambing at kutsinilyo. Kaya huwag natin patagalin to. Kaya natin to. Let's go! 바람을 그리워했었지 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 I-share ko lang na kung mapapansin nyo, ang ganda na nung editing nila. So, syempre kasi, hindi lang isa content creator. Kailangan na kapag lumalaki na yung ating mga subscribers, make sure na nag-i-improve din yung editing skills natin or yung kung paano natin gawin yung ating mga videos. At least, napapakita natin sa ating mga subscribers, sa ating audience na pinapahalagahan natin yung quality ng content na mapapanood nila. And panoorin nyo na lang to ng buo dahil nga sabi ko nga 50 minutes to, so hindi nyo naman siguro ako papanoorin ng halos 1 oras. So doon tayo sa part na nagkikwento sila kung paano sila nag-start dito sa YouTube. So makakuha tayo ng inspiration sa kanila. Magpasalamat sa lahat, simula nung nag-umpisa ako, pati sa mga kapatid ko, sa US,
sa Oman, sa mga kapamilya ko, pati dito sa mga kamag-anak namin sa Pilipinas. Gusto kong magpasalamat sa kanila dahil simula nung nag-umpisa ako at walang nanonood, walang kahit ano naniniwala. Narinig naman natin na nung nag-umpisa daw siya na mag-vlog, walang nanonood, walang naniniwala. Kasi gano'n naman talaga dito sa YouTube. Once na gumawa tayo ng channel, is talagang wala pang papansin sa'yo. So, nasa sa'yo na yung kung mag-quit ka. So, hindi ka agad kikita. Minsan dadating sa point na papanghinaan talaga tayo ng loob na parang walang nangyayari sa atin, panay ang effort natin, panay ang gawa ng content, pero parang walang nangyayari. It takes time kasi. Tingnan mo sila, 5 years. Ako, 2 years pa lang naman ako dito sa YouTube. So yun, panoorin na natin. Maraming salamat sa inyo sa lahat ng naging parte ng journey na to. Thank you very much. Talagang ngayon lang nagsisink in sa akin lahat ng nangyayari ngayon. So nakakaiyak lang din talaga. Sorry. Naluluha ako. So, 2018 po, kinreate ng December itong Team Canlas channel. I-share ko lang sa inyo, ang nag-utos sa akin gumawa ng channel na to or nag-impluensya, itong taong to. Si Tata. Sabi niya sa akin, gumawa ka ng channel, hindi ko alam anong gagawin ko sa YouTube. So ginaya ko lang kung anong ginagawa niya. Nagla-lifestyle lang din na the rest is history, nag-food na. Yun na yun. So malaking parte ka nito. Sana nandito ka. Alam ko darating ang araw na nandito ka at gagawin natin to. Tayong tatlo, tol. Oo, tayong tatlo. Para tayong PMH eh. Baka may pag dumating si Tata, Uy, wala naman ako sinabing ganun. Thank you, Mayor TV. Thank you sa pagsama mo sa amin. Simula nung sumama ka sa amin, nabuhay muli ang dugo natin na mag-vlog ng mag-vlog, mag-content na mag-content, kahit saan magpunta, wala kang maririnig na kahit anong reklamo kay Mayor TV. Napaka-professional na tao. Ben, init. Teka, yung sinabi mo, nabuhay yung dugo. Hindi ba lumapot yung dugo natin? Hindi naman. Sa mga pinagkakain natin? Baka tumaas lang ng konti. Pero tol, maputol kita ng bahagya. Nabanggit mo, nasinimulan mo itong channel na to noong 2018. Kumakausap mo yung Cubs Chess noong 2018. Ngayon, na naka 1 million subscribers na ang Team Canlas TV. Anong gusto mong sabihin tungkol kay Cubs Chess ng 2018? Nakakayak naman yung tanong mo. Sasabihin ko doon sa Cubs Chess ng 2018, siguro ganun lang din kung anong inisip ko noon. Huwag susuko. Kasi nung mga panahon na yung pasuko na ako, ayoko na. Even few years back, yung mga solid Cubs natin, alam yung tumigil tayong konti. Panandalian. Tapos nakilala ko si Mayor. Sinabi ko pa nga sa'yo noon, dito yung sa backyard na parang gusto kong tumigil. Tapos sabi mo pa, hindi ko alam kung matatandaan mo. Kung titigil ka, yung mga sumuporta sa'yo, hindi naman tumigil eh. Totoo yun, sabi ko sa kanya. Nakakatuwa lang na talaga nag-enjoy kami sa ginagawa namin. Hindi kami mapapagod para sa inyo. Tuloy-tuloy lang to kasi nga Team Canlas. Team Canlas. Tatagal pa tayo hanggang sa kaya natin. Ito, hanggat kaya ng mga katawan natin, nakakatayo pa tayo, hanggang nakakaupo pa tayo, hanggang nakakakilos pa tayo. Tuloy-tuloy lang to. Para sa inyo to. So, ang ganda ng sinabi niya, di ba? Hindi daw sila mapapagod dahil nga nag-enjoy sila sa ginagawa nila. So, yun yung napaka-importante. Di ba? Talaga dito sa YouTube, sobrang mahabang pasensya and dedication sa ginagawa natin. Dahil kung pera lang yung habol natin, titigil talaga tayo. Dahil sa umpisa, walang pera dito, hindi ka kikita. Panay lang ang gawa mo ng content, panay ang effort mo, nagpapagod ka, nagpupuyat ka sa pag-i-edit, panay ang na-stress ka, kakaisip kung ano yung content na gagawin mo. Pero wala kang kikitain. Taon ang bibilangin bago ako kumita. So, yung iba na yun lang talaga yung gusto is nag-quit agad. Dahil nga parang ang gusto agad nila ng instant money, instant fame. Pero kung nag-enjoy ka sa ginagawa mo and alam mo, hindi mo namamalayan at 1 year ka na palang nag-YouTube, 2 years na, 3 years, 4, 5, hanggang sa na-realize mo na lang, monetize na pala yung channel ko. Dadating na lang point na yon na kapag ka nakapag-create na tayo ng maraming content, marami nang mapapanood yung mga audience natin, doon na yung papunta. Tuloy-tuloy na yon. So, katulad nito, ng Team Canlas, hindi sila sumuko, and isa sila sa maaari nating kapulutan ng inspirasyon para magpatuloy dito sa paggawa ng content. So, yun. So, I hope nagustuhan mo ang video ko to. And kung kindly like this video and subscribe to my YouTube channel.
for more tutorial. Maraming salamat sa panonood. See you next time. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.